Live. Yan, naliligo na sila sa ilog. Kasi may mga bike off oil. Malinis ang water natin ngayon, so masarap maglublob. Handa. Asan ba si Amanda, oy? Shout out. O, shout out na sa kanya. Mga taga saan kayo? Cagayan. De Oro? City? Ipunan? Cagayan, Barangay Ipunan. Parang galit po sila, mga Cagayan, De Oro City, Barangay Ipunan. Excuse us. Yes, mag-live lang tayo. Takaw po. Yes po. Hello, shout out. Irene Gumahad. Hello. Alam niyo na, dating gawi. 15 to 20 minutes, so gaalis, don't skip the ads. Okay, sinayin natin yung mga ganyan, ha? Ay, so may nabasa. Mayong hapon, Irene. Thank you. Si Amanda wala, naghuhugas pa. Kanina, hinihila niya na yung paa ko. Labas na daw kami at maliligo. Tapos ngayon, siya yung wala. Naghahanap ako ng magandang spot kasi yung liwanag. Yung liwanag kasi ng camera. Naghahanap tayo ng magiging patungan para mabilis. At kita. Oo, ayan o. Ang linis. Malinis siya ngayon. Makasuhol family, hello. Libilan Lubiano. O, hindi ko muna kayo ma-shoutout ha. Opo, Rosita Dakar, umalis na sila. Thank you, Kate Enriquez. Shoutout from Kuwait. Nasa uno mo ang silaw. Ha! Simba. Halika na. Demi. Mag-isa po si Scarlett ngayon sa Bohol. So, Scarlett, ang ilog mo. Ganitong oras kasi si Scarlett tumatalo na, lumulundag na. Tsaka kung mapapansin nyo po ngayon, since wala si Scarlett, malinis po yung tubig. Hi, Abby Pam. Thank you, Gloria. Thank you. Parochay Diloy. Shoutout from Leyte and Cavite. Hello. Mariam Vargas, Florderisa Racines ng Pangantukan, Bukidnon. Shoutout sa mga taga Bukidnon, especially sa mga taga Malay-Balay. Asan ba sila? Maghanap ako ng magandang angulo kasi nung parang kitang-kita yung pagligo namin. Hi. Nakarang kasi yun. Jan Aguilar. Shout out. Shout out ka muna tayo habang hintay kayo makasama ko maligo. Bakit nasa boss si Scarlett? Kasi po meron siya dong meron siya dong uyab. Julie Pendade ng Makati, hello. July 9, hindi ko alam. Punta ba kayo dito? Jewel Mish. How are you doing? Oh, may mga boys. Oh. Naligaw ka. Marcy Intad, Mikay Vergara. Cheryl Salazar ng Butuan City, Jane Kagatin, ayan. Jasmine Cano na yan, nandun pa siya sa taas. Ah, ito na pala. Ay. Jane Grant, how are you? Arnak Neri, Just Ethel. Ewan ko dyan. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Kanina hinihila niya ako. Ngayon na nandito na ako, siya naman ang wala. Shoutout kay Grace Demisilio ng Malaybalay, Sherton Castro and Annalyn Celis.
Marigold Who ng Bulacan. Habibi Galbi. Shoutout kay Marian Cruz na ilang araw na hindi naliligo at dahil nga nagkaroon siya ng 4 na lalaki kagabi, hindi pa rin siya maliligo for sure. Kanina pa ako nandito, Marian. Tigilan mo ako, Mark Anton Cruz. Porket magba-birthday ka sa 17, tapos magpansit kanton ka na lang. Donna Bonso, PU, Carmen Fabiag. Malin, hi! Hindi ko pa sure yung July 9. Wala pa kaming idea. Pilipinas sa Norway, hi sister! Donna Bonso ng KSA, Jeddah, Kino, Saudi Arabia, at kay Sheena Roble ng Dubai. Hindi, kanina kasi siya nang hihila sa akin. Ayun na si Dumoko. Naglangis ka ba sa tuhod? Sa likod. Marian Cruz, wala. Andun siya. Guys, follow niyo rin Pilipinas sa Norway. My sister. My sister by face, by looks. Wow. Shout out Ma'am si G from Magsaysay. Kitaw Bukidnon from Flor Modicilio. MJ Sale. Ano na, halika na. Shoutout naman sa mga taga Zamboanga City, kay Regine Mallorca Tubil at kay Cathy Paraguya ng Davao. Ayan, hello sa inyo. Maria Pet Oliver, hello. Tour naman, shoutout from Malaysia mula kay Laika. So, Andy On, hi! Ayan siya. Pakita ko sa inyo yung record. Ayan! Hi! Mga taga City, Mikay Bergada. Oh, ganyan po yan si Maria, hindi yan naliligo. Rebecca Bonji, hindi na natuloy. Sheila may pasamik. Mamaya naliligo ako mamaya. Panoorin mo sa live ko sa kanina. Grace Dinampo, I love you too. Niyayaya na po ako ni Daddy kasi mamaya nilalamig na siya kaagad. So, maliligo na tayo. Wow, Bem TV! Shout out! Lovey Queen Kabasog ng Summer, Leticia Nabal, ayan. From Barangay 41 Tacloban City, God bless din. Cheryl Salazar. Susan Bueno, Ana Marie Huaca. Shout out from Muntinlupa, si Helen Sabillana and Monet Taginin. Oh, ayan. Sa mga pa-shoutout, ha, wag muna kayo aalis. 15 to 20 minutes mag-stay kayo. Makikita nyo lahat ng mga ads. Marian Cruz, maliligo ka o hindi ka maliligo? Andito pala lalaki mo, Marian. Hi daw, sabi ni Marian Cruz. She's watching. Lebel. Marian, nandito pala yung mga suki mo, Marian. Oo. Ay, manager. Manager, di ka maliligo? Tanggal amats ba? Wala, nanonood siya. Alam niya. Halan. Pak si Marian, pak. Yaw, Hindi mo kaya. Hindi mo kayang ay maligo. Ha, ito pala yung chinelas ko, hinahanap ko. Si Demokrita po yung may sala. Hindi na kami natuloy sa sa Agusan, sayang. Sino ang jawa dyan ni Marian? Ito po. Pili lang kayo dyan. Mayroong pinangakuan, mayroong mga minahal, pero hindi na katuluyan. Charing lang po. Hoy! Wag ka nga kayo dito mag-away. Bahala kayo, para ko kayo ibablock dito ha. Na. Mga hindi naman kayo magaganda, hindi ko kayo kasing ganda. Babaho nyo! Asan na si Daddy? Hala. Lalim na doon, no? Feeling ko hanggang leeg ko na doon. Mirna Serrano. Paligo na nga ako. Bakit gano'n? Paghakbang ko ang lalim agad. Kakahakbang ko lang. Ay,
si Brenda kasi meron naman siyang iniisip na gawin dun sa Hindi mo kaya! Hindi mo kaya! Hindi mo kaya! Hindi mo kaya! Naririnig ko yun, di ba? Di ba? Naririnig ko yun. Naririnig yung sinabi mo. Ano kasi? Nilinis ko lang ha. Dahil pala nakaganon. Aray! Malaming tusok-tusok. Alin na ba? Alin na? Wow. Totoo pala may sirena? Bumaba dito. Ako po na tulong. Ay, pinag-isip na lang nila sa tuloy. Ano? Nagre-reklamo siya kasi may exit ang shirt na masisilipan siya. Eh bakit ka nagsuot lang ganyan? Ako ba? Nawala yung live niya. Okay. Ganun mo. Ganun, dito ba? Yeah, ganun mo, ganun. Yan. Hi, Ate Lisancel! Ito may ate. Hello po. Hoy, mga bakla, kayo ng taon. Huwag kayo dito mag-away sa live ko. Hindi pa kayo umaabot sa ganda ko. Lovely, hanggaw ka sa'yo, Ate Lovely. Kamusta ka na? I miss you. Sarap magtampi sa malamig tsaka malinis.